guys! Welcome back to my channel. Ito na naman ang isa sa masasayang gawin, ang mag-unboxing o unwrapping. Kahit ano pa yan, basta kunwari birthday ko. Yun nga lang, mukhang everyday birthday ko. Wala naman nagtatanong, pero ikakwento ko na lang din. Hindi na ako masyadong naglalalabas para mag-shopping. Ang pait ko, diba? Pero yung totoo, mas nag-enjoy na ako mag-mine sa mga online selling. Ano pa? Kaya eto na nga, may bago tayong parcel galing kay Miss J Fresh from Japan. Yun nga lang, wala siya sa Japan. Bangkok naman ang favorite ng mga online seller puntahan. Kaya itong lahat ng ito ay galing sa Bangkok, Thailand. Hindi ako mahilig mag-t-shirt. Siyempre, hindi lang para sa akin ang mga minamayin ko. Meron din siyempre para sa aming prinsesa. Bangkok is famous for its delicious Thai food, which is known for its bold flavors and aromatic herbs. Siyempre, di pa huli ang kanilang street foods. Sa ganda ng mga tourist destinations nila, like Grand Palace, Floating Market, at napakarami pa. Huwag rin kalilimutan ang picture sa napaka-famous na tuk-tuk. Pero pagdating sa fashion, hindi pahuhuli ang Thailand. Kasi ito ang isa sa the best puntahan. Makakamura pa, lalo na kung mabibili ng seller ng wholesale price. 200 years ago, nung nagpunta kami ni sister at ng donya kong pinsan sa Bangkok, hindi kami nakashopping. Aba naman kasi ba ang presyo pag retail ang bibilhin? O isa lang? Mas gusto talaga nila yung wholesale o maramihan. Aanhin naman namin ng madami. Kaya ang ending, di kami nakapag-shopping sa mga market kung saan magaganda at mura ang damit. Kaya okay na itong may online selling. Nakakasabay ka sa magagandang damit, mura na, happy ka pa. Kaya hayaan niyo munang i-share ko sa inyo ang nakaka-happy sa akin na nagfi-feeling model. Bakit ba? Masaya kaya mag-mine?
That's it guys! Siya na muna ang ating try-on haul para sa aking parcel from Miss J Fresh from Japan Goods. Check nyo na ang kanilang page. Go na guys! Kasi napakamura lang nilang mag-add ng pasabay fee. Mabait, madali kausap, napakasipag nila ni habi niya, si Papa P. Check their FB page now na! Kasi next stop nila, Japan na ulit! Thank you for watching guys! Please like and subscribe and don't forget to hit the notification button para updated ka pag may bago akong video. Maraming salamat! Happy shopping!